start the thrift flip. Ayan. So, step 1, pupili ng material na gagamitin. So, ito yung material na napili ko kasi sira na siya dito. Ayan, kasi may katabaan ng ating hita. Manipis na siya dyan. So, para magamit ko pa siya and pasok sa ating thrift flip entry, ito yung napili kong pants. Ayan. So, medyo malambot yung pagkamaong niya, kaya okay lang din sa akin na maging skirt. Step 2, tupiin ang pants ng patayo. Ayan. So, sa isang side lang siya, and then, ang step 3 natin is identify the preferred length of your skirt. Ayan. So, tinuruan ako ng baby ko kung ano yung sasabihin ko kasi nakalimutan kong pinutin yung record button. So, ginupit ko na siya, and ganito yung kakalabasan niya. So we will remove this part and this one, and so ayan, step 4, tanggalin ang tahi sa gitna ng pants. Katulad ng pinaliwanag ko kanina. Ayan guys, so gugupitin ko na lang siya para at least mas mabilis. So, ayan. So, balik na rin natin and then tupiin natin sa isang side yung front and then sa isang side yung back side. Puro side. Ayan. So, next step is tahiin ko sa tapat ng dulo ng bulsa, pababa, straight line. Ganyan din pagkatapos ng zipper, pababa. So, pasensya na guys kung hindi ko na sinama dito sa video na to yung ating pagtatahid. Kasi hindi maganda yung pagkakaset up ko ng camera doon sa makina. So, parang walang sense din kung bakit ko papanoorin. So, ipapakita ko na lang ngayon sa inyo kung ano yung pinalabasan ng pagtatahid ko. Ayan guys, from here, dito sa edge ng zipper, ayan guys, nag-start na ako na magtahid pababa. Ito yung sa front na side. So, dito naman sa back side. So, original plan is mag-start dito sa dulo ng bulsa. Yung bulsa, ito yung dulo, yung point. So, ang katapat niya is this one. So, nag-start ako mula dito, magtahi, pababa. Pero nung binaliktad ko, hindi maganda yung kinalabasan. So, isip ko na dito na lang siya i-point dito sa pagkatapos ng design dito. So, kumbaga sa may gitna natin. Since lahat naman halos ng pants, ng girls, is meron ganitong design kasi nakakapagdagdag to sa illusion na meron kang dito pa. Ayan guys. So, dito ako nag-start na magtabi, pababa, and then mas okay naman yung pinagkasa. Pero ang downside lang, girls, is kung gusto mo nang mahaba, medyo magiging masikip siya dito. So, dito sa aking body build, medyo parang hindi ako comfortable kahit na nakakita kasi ang naglakas. So, ang plano ko is na dito siya nakakas. Okay, don't forget huwag kayong masyadong magbigat agad. Kailangan hagaan mo, kailangan allowance, kailangan ko siyang tupitin para sa pagkakati mo. Okay, yun lang, and then let's proceed to the next step. Okay, the next step pala guys is maglalagay ako dito ng stitch pa, naka-parallel. Medyo magkadikit lang sila. Yung parallel, ayan. Hindi sila magkapatong guys. May konting-konting allowance lang para at least kung halimbawa hindi matibay yung pagkakatahi mo dun sa una, in this part, at least meron ka pang secure or back up yung stitch. Ganun din sa likod. Okay.
Ayan, so binaliktad ko lang guys para makita nyo. And then natahi ko na rin yung slit niya. Baliktarin ko lang ulit para makita nyo yung ginawa kong mark sa front at saka sa back. So ginawa ko yan para at least sa pagpo-fold ko, yun yung susundan kong mark. So sa front, nilagyan ko ng pin sa gitna and then magkabilang dulo. Ganun din sa back, ganun din ang gagawin natin. But please take note po guys na kung saan yung way nung tahi doon sa back, ganun din po yung gagawin nyo sa dulo para at least hindi siya magmukhang bacon. Ayan, so gitna din yung inuna ko, yung middle part and then yung mga dulo. So let's proceed na po sa pagtatahi. Ayan guys, so out of the thrift entry, kaya ko pang gumawa ng isang thrift entry galing sa pinagtabasan ng pants. Ayan yung isang leg. Nagawa ko siyang damit ni Barbie. Dinagdagan ko lang ng konting tela para at least mas maganda, mas Barbie. Ayan. And dahil dito napag-isipan kong gumawa na rin ng series na Life with Barbie. And makikita niyo siya sa bottom right ng ating thumbnail. And itong Life with Barbie, guys, is mga DIY or mga accessories ni Barbie or kwento ni Barbie na gustong gawin ng aking baby. So, yun lang guys. Please keep on watching. Ayan, so ito yung ating final look ng ating skirt. Ayan, ipakita ko sa inyo yung aking mga tahi na paling-paling. Ayan, di bale, saan pa papunta at magiging straight din yan in the near future. Ayan, so kung meron kayong requested video, sabihin nyo lang po. Please comment down below. And please do not forget to thumbs up and subscribe if you are not subscribed yet. Thank you for watching.